بسم الله الرحمن الرحيم o rajim Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na satanas Bismillahirrahmanirrahim Sa ngala ni Allah ang pinakamabagin, ang pinakamaunawain Alhamdulillahirabbil Alamin Wassalat wassalam ala Sayyidina wa Nabiina Muhammad wa ala alih taibina tahirin Ang lahat na pagpupuri kay Allah ang Panginoon ng mga sanlibutan sumasakanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ngayon ating tatalakayin ang tungkol sa mga produkto ng pagatasan yung tinatawag natin na yung mga dairy products mga kapatid sa itong mga produkto na galing sa mga hayop na yung maari kainin o halal na mga uh, pagkain katulad ng baka o yung tupa o yung karnero mga kapatid, may mga produkto ng pagatasan na dapat nating malaman ang kanyang mga alituntunin tungkol dito. Ating nalaman na doon sa mga produkto ng pagatasan ay yung mga gatas, yung keso, yung mantikilya, yung uh, krema at iba pa. Dito mga kapatid ay ipalagay natin na yung mga produktong iyon ay malinis o tahir. Kahit na itong mga produkto ay ang naghanda o kaya ang nagbenta sa mga produkto ng pagatasan na ito ay yung hindi sumasampalataya. Ipalagay pa rin natin na iyon ay malinis o taher. Maliban kung uh, natitiyak tayo na iyon ay yung mga produktong iyon, yung uh, yung gatas, yung keso, yung uh, yung uh, mantikilya, krima, yogurt, ay nakadiit doon sa katawan sa uh, taong hindi sumasampalataya. Kung marun tayong pagdududa o pag-alinlangan na yun ay najis, hindi natin, hindi tayo makapagpasya o makapaghatol na iyon ay Uh, naging najis o naging uh, marumi. At dahil sa ating pagdududa o yung pag-alinlangan, ay, ay hindi rin natin, hindi na kailangan pa na ating uh, suriin ng mabuti o tayo kung ito ba talaga ay ay naging najis na bagay. Hindi na kailangan mga kapatid. Yun ang masabi natin na alituntunin tungkol sa mga produkto ng pagatasan na sinabi ko na yung, uh, yung gatas, yung yogurt, yung keso, yung mantikilya at krima. Yun ang kanyang mga alituntunin na dapat nating malaman mga kapatid. Kasi maraming mga marami sa atin ng mga kapatid ay ay hindi nila nalaman itong mga alituntunin na ito. Pagkatapos mga kapatid, pupunta tayo sa mga isa rin sa tinatawag natin na najis o yung bagay na marumi. Allahumma isa sa mga sinabina tinoon sa ating pagtatalakay sa nakalipas na panayam, isa sa mga najis o yung marumi na bagay ay yung kafir yung hindi sumasampalataya ano yung pananaw ng islam tungkol dito sa kafir o yung hindi sumasampalataya mayroon itong pananaw ang islam mga kapatid dapat nating malaman sino yung kafir o yung hindi sumasampalataya una mga kapatid yung mabilang o maturing natin na kafir o hindi sumasampalataya ay yung tumanggi sa Panginoon. Yung hindi naniniwala ng Panginoon. Yun ang isang kalagayan. Ikalawang kalagayan na masabi natin na itong tao ay hindi sumasampalataya o kafir ay tumanggi sa pagkapropeta ng ating dakilang propeta Muhammad sumasakanya nawa ang kapayapaan at sa kanyang sambahayan. Kung hindi sila naniniwala, kung hindi tayo naniniwala sa ating dakilang propeta Muhammad, sumasakanya nawa ang kapayapaan, ay mabilang tayo o maituring tayo na kafir. Mga kapatid, dapat nating malaman. At pagkatapos marupang uh, karagdagan na kalagayan na maturing tayo na kafir ay yung kung yung tumanggi tayo sa pagkakaisa ng Panginoon. Kung hindi tayo naniniwala na ang Panginoon ay isa, yung tinatawag na tinatawhid na uh, yung, uh, yung tumanggi yung mga tao na sumasamba ng Panginoon na mayroong kasama o mayroong katulad sa ating dakilang Panginoon. Sila din ay maturing na kafir. At ikaapat na alituntunin o kalagayan, masabi natin, na mabilang siya na kafir o hindi sumasalam hindi sumasampalataya ay yung yung uh, tumanggi yung uh, tumanggi doon sa mga pangunahing batayan ng relihiyon sa kondisyon na yung uh, taong iyon na uh, tumanggi sa pangunahin ng batayan ng reliyon ay yung kanilang nalalaman kanilang nalalaman ang pangunahing batayan ng reliyon ngunit kahit na sa kanilang kaalaman, tumanggi pa rin sila sa uh, yung pangunahing batayan ng relihiyon mga kapatid. At pagkatapos doon ay yung yung nakapagsabi pa sila na ang dakilang propeta ay sinungaling. At karagdagan pa doon mga kapatid ay naniniwala sila na ang reliyon ay mayroong kamalian o mayroong kakulangan. Sa ganun na kalagayan mga kapatid na uh, hindi yung taong iyon ay tumanggi sa mga pangunahin na batayan ng reliyon at nalaman nila at pagkatapos ay isinungaling nila yung ating dakilang propeta na ang ating nang ating dakilang propeta Muhammad sumasakanya ng kapayapaan ay nagsinungaling at pagkatapos doon ay nagsabi pa sila na ang reliyon ay hindi ganap hin mayroong kakulangan doon mga kapatid ay maturing sila na kafir maturing sila na hindi sumasampalataya yun mga kapatid na dapat nating malaman na yung kabuuan tungkol sa kafir. Mga kapatid, yun ang uh, alituntunin tungkol sa yung tinatawag natin na kafir o yung hindi sumasampalataya. May mga karagdagan, mga kapatid, na yung, yung mga bagay na masabi natin na malinis mayroong mga kalagayan na masabi natin na yung bagay ay malinis. Ganito na kalagayan, mga kapatid. Una, kung hindi natin alam na itong itong tahir o najis na bagay, hindi natin alam kung ito ba sila ay eh, nakadiit o hindi, ipalagay natin sila mga kapatid na malinis o tahir. Sinabi ko na nga na mayroong karagdagan na alituntunin na dapat nating malaman na kung ang dalawang bagay na hindi natin alam, uh, ito ay uh, yung malinis o tahir at yung najis, yung marumi, hindi natin alam na yung nakadiit sila o hindi ay ipalagay natin na yung dalawang bagay na yun kasi hindi mo nalaman kung sila ba ay nagkahalo o nakadiit o nakagiit silang dalawa ay masabi natin na malinis. Ikalawa mga kapatid, kung ang dalawang bagay na hindi mo alam hindi natin alam. Ito ay tahir na malinis at uh, ito naman ay bagay na najis, yung marumi. At hindi natin alam na yun ay nabasa o hindi. Ito ay ipalagay natin na malinis pa rin mga kapatid. Yun ang masabi natin na pangkabuan tungkol sa itong bagay na kung mayroon tayong dalawang bagay na ating na yung napagmasdan ay ipalagay natin na yung malinis mga kapatid. Mayroon pang karadagan na mga bagay tungkol dito mga kapatid, ngunit kasi mayroong pagkakaiba ang mga paghatol ng mga dakilang mga ulama, yung mga Marj taklid, hindi na natin dapat na tatalakayin. At uh, ganun lang mga kapatid. Sana inyong na intindihan yung ating sinabi tungkol sa mga produkto ng pagatasan yung sa dairy products at itong ating sinabi ngayon na tungkol sa yung hindi sumasampalataya na uh, yung alituntunin na dapat nating malaman na ganoon pala ang kanyang alituntunin at mga kapatid wala naman tayong oras at panahon at itong tagapanglingkod, magsabi na lang sa inyong lahat, salamat sa lahat sa inyong pagsubaybay sa itong palatuntunan tungkol sa uh, batas o yung pag-aaral sa batas ng Islam. At uh, magsabi na lang ako, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sumasa nawa ang kapayapaan, kabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu 蓝色呢？